Okay, this is a Gigabyte G5 GE. We will replace the built-in battery. So let's start. Ada, nasa, ada. Yes, ma'am. Bakit sayang ulit? Oh my God. M.2 okay, M.2 napaisa sa slot. And pwede mo upgrade ang RAM ni sir. Kung mag-gaming ka, mas mayo 2 ka RAM. Katong RAM na akong gikonsen na gipicture sa mga 16 GB mo din eh. Katong nga mo isa ka 16 GB, agahin na kay 32. Dumi na sir. Wala damay. Easy lang ang pwede, wala ka sa lapit po. Ano niya? Pero jacket niya sa ikon na yun, sila rin.
Dala naman charger na sir. Ah, okay. Display. Ah, para siya. Try natin yung charge. Ito man. Loy. Pero grabe wala kita. Nasa tubangan. Oh my god, ako ang mata mo pwede. Okay. Para makalibrate na siya sir kay Kwan. Pag-drain mo siya. Dili pa 100 ani. Then drain patong 0. Kung wala kayo mag-charge. Pag 100 ani, tantangan mo charger, pag-drain patong 0. Ayun, charge dahil balik pa 100. Ano lang sa pa. Pwede na charge ko na. Charge pa 100 ako na. So, okay na siya sir. Bakit level ko na yung counter. 83. Okay. Lagi power up. Sa okay, so 2 hours 44 minutes. Okay, bala. Meron ng dito. Oh, 34. Mali ang capacity niya. Kung mga 5,000. Okay na 5,000. Oh, okay, mas maayo lang siya. So, okay, working yung battery. Kasi, panay-isip ko sila. Okay.